Welcome to my channel! Mga kwentong pantasyang pang bata. Hansel and Gretel Parehong mabait na mga anak si na Hansel at Gretel. Ito ang dahilan kaya mahal na mahal sila ng amang mga ngahoy. Ang problema nila ay ang madras ng ubod ng lupit. Sa hirap ng buhay ay naisip ng babae. Iwan natin sila sa gubat. Hindi ko magagawa. Kakainin ng mababangis na hayop ang mga anak ko. Tanggi ng mga ngahoy. Pag hindi ka sumunod sa akin, mamamatay tayo sa gutom. Alam mo tagsalat ngayon at wala kang magagawa laban doon. Hindi tumigil sa pangungulitang babae hanggang sa pumayag ang asawa. Narinig ni Nahansel at Gretel ang lahat. Hating gabi, lumabas ng bahay si Hansel. Nakita niya na nagkikislapan ng mga bato sa liwanag ng buwan. Pinuno niya ng maliliit na bato ang kanyang mga bulsa. Kinamagahan ay nagpunta sila ng gubat. Napansin ng ama na madalas na humihinto sa paglalakad si Hansel at panay din ang lingon. Bakit ka ba lingon ng lingon? Tanong nito. Lingon ang lingon si Hansel para tignan ang landas na binabag sa kaniya ng maliliit na mga bato. Nang marating nila ang gitna ng gubat, ay inutosang gumawa ng siga ang magkapatid. Sinindihan ng ama ang siga. Dito kayo, papasok kami sa loob ng gubat. Babalikan namin kayo, sabi ng madrasta sa kanila. Pero gabi na ay hindi pa rin binabalikan ang dalawa. Nakarinig sila ng alulong ng isang lobo. Sa sobrang takot ay napaiyak si Gretel. Niyakap niya si Hansel. Nang lumiwanag ang buwan, ay sinundan nila ang landas ng maliliit na mga batong inilaglag ni Hansel. Hindi makapaniwala ang madrasta nang makita muli si na Hansel at Gretel. Tuwang-tuwa naman ang ama nang makita sila. Niyakap sila nito at nangako hindi na makikinig sa sasabihin ng kanyang asawa. Sa sumunod na mga araw ay naging maayos ang lahat. Ngunit na makaraan ng ilang araw ay nagrereklamo na naman ang babae. Hindi ito tumigil hanggang hindi sumasang-ayon ang lalaki sa gusto nito. Napakinggan sila ng magkapatid kaya muling pupulot ng mga bato si Hansel. Pero nahuli siya na ng babae. Aha, bulalas nito. Saan ninyo gagamitin ang batong iyan? Pinagsabihan ng madrasa ang dalawang bata. Kinabukasan pa na ang hinto ni Hansel habang inilalaglag ang mga mugmog ng tinapay sa lupa. Nang nasa pusod na sila ng gubat ay sinabi ng babae, Dito lang kayo, babalikan namin kayo pag nakapangahoy na kami. Hinintay nilang lumiwanag ang buwan para sundan ang mga mugmog ng tinapay, ngunit kinain na ito ng mga ibon. Anong gagawin natin ngayon? Tanong ni Gretel. Naglakad sila ng naglakad pero lalo silang naligaw. Nawawala na sila ng pag-asa nang magulat sila sa nakita sa iyong bahay na gawa sa cake at tsokolate na nasa kalagitnaan ng gubat. Tinakbo nila Hansel at Greta ang bahay. Kumain sila hanggang sa mabusog. Nagulat sila nang biglang lumabas ang isang matandang babae. Nagkatingina ng magkapatid, nakadama sila ng takot. Tumakbo sila patakas pero inabutan sila ng matanda. Ang babae pala ay mangkukulam. Ginawa niya ang bahay para mabitag ang mga bata. Pinapataba niya ang mga ito bago kainin. Pero malabo ang mga mata niya kahit matalas ang kanyang pangamoy. Ang sabi ng matandang mangkukulam ay patatabay nito si Hansel sa kakakainin. Binigyan nito si Hansel ng pinakamasasarap na mga pagkain. Wala namang magawa si Gretel maliban na umiyak. Isang maliit na buto ng manok ang napulot sa loob ng kulungan, ang laging ipinansasalat ni Hansel sa babae. Nainip ito sa pagpapataba kay Hansel kaya inutusan ito si Gretel, punuin mo ng tubig ang malaking kawa at gatungan. Nagalit ang mangkukulam dahil ayaw tignan ni Gretel kung mainit na ang loob ng pugon. Ang dali-dali lang, ipapakita ko sa iyo. Nang ipasok na babayang ulo sa loob ng pugon, bigla itong itinulak ni Gretel. Pinakawala ni Gretel si Hansel, nilibot nila ang buong bahay at nakatagpo sila ng mga hiyas. Pinuno nila nito ang mga bulsa. Naglakad-lakad sila at isang mga ngahoy ang nagturo ng landas pa uwi sa bahay nila. Nalungkot ang mga dahil sa pagsunod sa kapricho ng asawa. Ngayong patay na ang babae lalo siyang nagsisisi. Kaya nung makita niya sila Hansel at Gretel ay tuwang tuwa siya. Pinakita ni na Hansel at Gretel ang mga hiya sa lalaki. Mayaman na tayo, ama, sabi ni Gretel. Mula ng araw na iyon, hindi na sila nakaranas ng gutom at dahil sa sama-sama, naging maligaya sila. Ang Aral ng Kwento Hindi dahilan ang pagiging mahirap natin upang magkawatak-watak tayong pamilya. Ang pamilya pa rin ang sandigan nating isa't isa. At huwag tayo magpadala sa nakikita na ating mga mata katulad ni na Hansel at Gretel. Katulad ng pumasok sila at kumain sa loob ng isang magandang bahay. Doon pala ay may naghihintay na isang kapahamakan. Pagiging mabait na bata ay pagtahak sa landas na tama. Ang wakas.